Senarion, asal sopahamin yung tulang namin at tulang namin yung kung namin sa luna. Kaya di ako malubagon ng sopay. Takas mga. Dua naman dokon, binuat na lihat ulion dengan baik tiga pasu. Neng mga diyan mami sa luna po na nagubon, yan wata man na mga sumasu, bang magundang liyan.